Dali, mag-vlog. Ano, koy? Mag-vlog kita, dali. Asa mo, koy? Di na, koy. Di na kumapil ang vlog-vlog, noy. Oh no! Lami. Wala, di na lagi kumapil. Adi pa yung kaong ko power. Kasi konti na to. Di lagi ko, di na kumapil. Wala, di amoy mo like, amoy mo share. Amoy views. What? Ko. Nga na, masa na kayo bago pa mata nag-vlog. Di na lagi ko, di na kumapil ay. Tural, so na kayo bago pa ta nag-sugot. Di na lagi kumapil lagi. Tural, so Kaya mo gamay pa. tanda man. Gamay pa sa tabi. Bago pa mata nag-sugot. Gamay pa mo share, gamay pa mo like. Nga na, masa na, mabot ang panahon na. Di na kumapil kaya, di na ako mag-vlog. Mabot ang panahon nga, muragan mo sa views. Muragan mo share, mo like. Nga na, Nakaw. masa na. Di na lagi ko. Di na ako mag-vlog. Yan na, sa konti Di na na to. ko, kaya mo matanda, amoy mo like man po. What? Mag-vlog na ta, sa konti na to. Di na lagi ko. Di na ako mag-vlog. Oh no! Di na ako mag-vlog. Wala ko kung kaampaw na lang ko. Kaya ba, mag-vlog na ta ba? Kaya, sa konti na to. Pero way may nakauyon na ge, way naganahan sa tong video. Nako. Na Para ge, wa sila kauyon. What? Hindi na ako mo-vlog lagi. Nanagyan na Hindi paling na nga ako tao. mo-vlog. Hindi na ako mo-vlog eh. Bahala ka niya. Wait na, signing off! Ang ginawa mo. Signing na off na ko. Signing off. Mulay ka, nagkana mo. Signing off! Hindi ako mo-vlog. Abot. Ayaw yung share one. Ayaw like. Ano konti na to? Vlog na to ba? Ano ko vlog? Para lang yung mutuan. Yan na yung mga tao ni mo. Diyan! Ako mabalik og vlog. Og makauyunan ng mga tao sa akong vlog. Yung vlog na mag-apil-apil ko. Makauyunan siguro. Kaya wamang kayo yung share. Sige kong vlog. Hindi akong vlog eh. Ano na ba? Vlog na tayo. Kasi nagyan ng views. Ikaw, content ka.